Maratoni! Maratoni! Ikaw, anong trip mo? At dahil nga February 1 na bukas, syempre be, araw ng mga puso. Sabi ko nga kanina, dapat bang i-celebrate ang Valentine's Day kahit wala kayong label? Ang sagot ko dyan, oo naman. Hindi naman yung Valentine's Day para lang sa magjowa o mag-asawa. Pwede mo rin i-celebrate yan kasamang iyong pamilya, kasamang iyong mga kaibigan, kasama rin, syempre ang sarili mo be. Oo. Alam mo sa panahon ngayon, hindi naman porket mag-isa kang kumakain sa samgyupsalan, malungkot ka na, be. Yung kasi madalas ang iniisip ng iba na, pag kumakain ng samgyup, ang lungkot, walang tagaluto. Sabi nga nila, bago mo mahalin ang ibang tao, mahalin mo muna ang sarili mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, be, mahihirapan ka mahalin yung ibang tao kung alam mo sa sarili mo, hindi ka pa nga contented, hindi mo pa alam yung mga ginagawa mo sa buhay, tapos magmamahal ka ng iba, ay be, gulo yan. Kaya again, tomorrow is February 1, araw ng mga puso. And speaking of araw ng mga puso, it's also Love Radio Manila's 50th anniversary. Kaya alam mo na ha, dapat lagi ka nakatutok. Yung tutok na tutok. Huwag kang lalayo. Huwag ka nang lumipat ng istasyon, sabi ko sa'yo. Nakakasama mo pa rin ngayong hapon ang inyong dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's